So guys, compare lang natin yung tunog nitong Kicker. Ito pala, unahin natin. Kicker CSC na coaxial. Ayan siya. Compare natin sa JBL 625SQ. Ayun. Kung may mga naghahanap kung anong comparison ng tunog nila, ito, makikita nyo na. Check natin. Ito, maghanap lang ako ng non-copyright na music. Ito, try natin yung medyo acoustic muna. Unahin natin yung Kicker. Ito. Lapit natin. Ito siya. Mapapansin nyo, okay din yung sound niya. Okay. Iba tayo kay JBL. Ayun, kung mapapansin nyo, okay din yung tunog ng Kicker. Teka, i-ano pala natin. I-ganyan natin. Ayan. Okay naman siya. Kumpara sa JBL, tingin ko nakakasabay naman. Kasi sa price difference niya, malaki talaga eh. Itong SQ edition kasi carbon fiber na yung cone niya. Ayan. Try natin yung may beat. Ito. Nahin natin yung JBL muna. Check natin. Naghanap tayo ng may beat na tugtog. Ito. Try kong ito. Compare natin. Ayan. May beat siya. May tribal control din pala to. Ito. Ayan. Pero lagi ko siyang in-enable na ganyan. Patay sa Kicker. Try natin. Naka-sound deadening na rin parehas pala. Ayan. Para sa mga better siya pag naka-sound deadening. Lipat natin. JBL ulit. Mga fan ng JBL, ito na pagkakataon nyo para mag-check. Ayun ang comment nyo na lang yung napansin nyo sa sound niya. Pasensya na rin, cellphone lang yung ginagamit kong pamplug eh. Kaya ayun, pagtsagaan nyo na. Okay. Ayan. Para sa mga naghahanap, yon, check nyo na lang yung tapos comment nyo na lang kung ano yung napansin nyo dito sa dalawang to, kung alin yung mas okay or mas prefer nyo. Yon. Salamat at pasupport na rin sa YouTube channel ko. Ito pala yung head unit na ginagamit ko, Lenovo lang siya. Ayan siya. Susunod, gagawa ko ng review yan. Medyo matagal na rin. Sabi ko lang matibay rin siya. Yun lang, maraming salamat. Thank you.